vlogs yung aking juice for today. Ayan. Ito yung garden in a glass. Ayan, yung juicing namin ngayon. So, ibang klaseng juicing. May avocado, may lemon, may apple, may cucumber, may spinach, may grapes, may celery, may orange, may banana. Ayan. Ilang klase po yung mga juice. Ayan, purple cabbage, apple, and carrots. Ayan po yung mga juice namin na napaka-organic to. So, share ko lang po sa inyo yung paggawa ng organic juice. Ayan. Ayan ang masarap yung may orange. At saka ito. Ayan po. Mga napaka-fresh na gulay para i-juicing natin. Ayan. Thank you so much guys sa pagsusubaybay ng aking mga videos. Maraming salamat. I love you all.